Tap silog. Silog. Wow. Hello mga kuwigil! So, Yun po. ngayong araw po meron po tayo imumukbang na mga silog. Tap silog. Long silog. And chick silog. Meron din po tayong pork silog, to silog, hot silog, at bang silog. Bago po tayo kumain, mag-pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain na binigyan po sa ano na to. At sana po mapagaling po lahat may sakit. Amen. So, yun po, wag na po tayo magpatumpik-tumpik pa. Magugas na po tayo ng kamay at magmukbang na po tayo. Yun. Ito. Suba-suba. Kunin na kanin. Ito. Hati tayo. Sali tayo. Sali tayo. Hindi, ito muna, ito muna. Sige. Yan. Kanin. Kanin. May itlog. Kain po. Kain po. Kain. May suka rin tayo dito. Tapos may ketchup. Yung ketchup. Masih. Thank you. Crunchy. Buto pala yung Lambot tuh. Lambot nitong pork. Tapos ano, ganda ng pagkaluto yung breadings. Hindi matigas. Yung iba kasi matigas yun. Oh. Ayun. Hap. Hap ba? Top. Snap. Ito yung tapa. Tap silog. Suka. Yun. Sa itlog mo. Kuha mo na. Hindi tayo sa isa. Sarap. Ito kamatis. Sarap-sarap po. Hotdog. Ito, mangganisa. Sarap to kung ano, no? May kape. Kaya meron tayong chocolate milk. Sarap. Ito, longga. Isa.
Longganisangan to, imus. Sarap. Kunin natin yung bawang. Kanin pa. Saan? Para pala siyang ano, pang-almusal. Chicken. Bro. Okay. Wow. Itong Sa part akin. akin? Sure ka? Diet. Diet mukbanger style. Hop din sa pan. Sarap. Ganda ng pagkaluto din sa chicken. Tamang-tama yung lasa. Crunchy pa. Kain po. Pusing ko na to. Sarap. Ito ay sino? Sarap. Kasi na yan. Voice reveal naman dyan, kuya. Kanina pa ako nagsasalita eh. No camera tricks, no camera tricks. Tong bangus. Wow. Klase tayo dyan, pati yung taba sa gitna, tayo ha. Yun po kasi yung pinaka-favorite namin part, yung nasa gitna. Para ba ito? Yan. Hating kapatid ah. Yung taba sa gitna. Ano, palitan mo ano. Mathematician yan, magaling mag-ganyan, hati. Division. Saka na yung konti, yan. Sige na, Hindi diet ako eh. Yakap eh. Yan o. Yung taba. Sarap. Nagmamag.
The tapa. Ito, kanin. Tomato. Chicken. Wow. Hop. Sige. Thank you. Po, magsha-shoutout na po si Nanay. Ano si Nanay? Ping! Parang ganun din. Sarap anak. Opo. Ayan. Simulan na po natin ang ating shout out. Thank you so much po sa mga bumati po sa amin sa aming wedding anniversary. Thank you so much po. Thank you po. Shoutout na po tayo. Shoutout kay Maynalyn Sevilla. Shoutout kay Allen Wilson David na laging nanonood. Thank you so much po. Alan Thank you po. Supan from Chicago. Melody Santos. Pagaling po. And shoutout din kay Edgardo Correa. Ano pa? Kiyoshi 21. Kay Noli Banting. Rizel Anyain, James Bond from Araneta City, Quezon Hello po. City. International Cuisine Cooking and Baking ng Europe, hello po. Joan de la Cruz ng La Union. Hello po. Mobile Legend, Ay! Mabalan yun. thank you so much po. Cristel Bernardo and JC Desamito. Alda ng Florida, USA. Taurus 19, Presto ng Kuwait. Ano pa? Jillian Cagado. Nihira Ocampo from San Diego, California. Michelle Rebolido ng Kuwait. Thank you so much po kay Jerome Ski Aguirre, Janet Tamayo, shoutout Mary Janelle, Samantha J. Tamayo at kay Jacob Tamayo. Hello Opo. po. Kayla Marie Anasan Ganson ng Gapan, Nueva Ecija. Eileen Pedernal ng Taguig, Gerald Villarreal. Kay Kyler Adam David Pineda, shoutout Jennifer David Pineda from Tarlac. Maria Donna Santiago ng Santiago, Malolos, Bulacan. Hello po. Aling Ngag Abrazado, Jonaline ng Macau. Bell L.U. Funnel, Yanggao. Shoutout kay Lagreta. Pa-shoutout kay Almira Tadjosa Sotomayor, Aramay Tadjosa Sotomayor, Ano pa? Agent Tadjosa Sotomayor and Ever B. Martinez at the original birth ng Pagbilao, Quezon. Chris Ogama Centeno, Emma Abucar Sabaligwe, Frances Lariosa, Sofia Nicole Digal, kay Ian Pabo, Hazel Anes Carton, Ano pa? Angelo James Luwaton, kay Clyde Bar, hello po. Roslyn Fulante at kay Mama Jocelyn Fulante, hello po. Thank you so much po. Hello And po. Rinsay, Kay Bean James Padigaw, San Pablo City, Laguna. Hello po. At kay Charlene Bernabe Gonzalez. Hello shout pa. out. Yan. Wait lang ha. Tayo last drink. Cheers. Oh, sarap. Yan, so yun po.
Maraming salamat po sa Diyos. Maraming salamat kay San, kay nanay, kay tatay, at sa inyo po mga kawigil. Thank you po. So hanggang dito na lang po, kaya bigla lang mawala! Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.